picture mo wala. Wala. Yung picture ng bata yun. Kapag mo ako sa labas, ang dali lang sisimula na ako. Good morning mga ka-loveliers. Ayan, may isa na tayong viewers. Viewer pala, hindi viewers. Yan, viewers, dalawa na. Hello, good morning po mga ka-loveliers. Pasyal lang po kayo sa channel ko. Ito po sa live channel ko po. Ayan, good morning po. Bali, tatalakayin lang natin yung mga vlog, yung vlog namin sa mga bata. Ayan, good morning po mga ka-loveliers. Pasok lang po kayo sa channel ko. Kung may mga gusto kayo itanong, comment, so babasahin ko naman po yan. Shout out po sa mga viewers, sa mga taga DRT, dun sa mga uncle ko, shout out po kay Tito Tony Vicente, tsaka kay Tita Ine, yun sa mga anak niya. Sa mga pinsan ko dyan, kila Anilu. Hello po. So, shout out nga po pala kay Chris Ulo. Good morning sa'yo, Chris Ulo. Very hot ka ngayon. So, dyan ka lang, dito lang ako. So, tuloy-tuloy lang ang pagbablog. Shout out po kay Ma'am Elsie Flora from Chris. Galing daw siya kay Chris Ulo. Thank you ma'am sa pag-subscribe ng channel ko. Kay Ma'am Elisonia Belisano from Baguio, new subscriber. Thank you po from Baguio. Si Naida Barameda from Canada. Shout out po. Kay Ma'am Arlene Wilcon from Vancouver, Washington, USA. Hello po. Hello ma'am. Thank you po. Maria Caralambus from Europe. Shout out po sa mga viewers, sa mga subscriber. Salamat po sa mga patuloy na nagpapashare sa channel ko. Salamat, ingat po sila. Kay Alex Bukayo, salamat Alex Bukayo. Kay Daddy Jun Graho, kay Jun Graho, Kuya Jun. Hello sa'yo Kuya Jun. Hindi po ako nakatuloy ng live kagabi kasi sobrang lakas ng ulan, tsaka masakit po yung tiyan ko, kaya hindi ako nakapag-live. Bali ngayon po ako nag-live ngayong umaga para ma-update yung mga vlog ko. Tapos kung may mga tanong kayo regarding sa vlog ko, tanong lang po kayo, comment lang po kayo. So good morning po sa lahat. Ngayon is, date ngayon is June 10. Araw ng ano ngayon, love? Anong araw ngayon? Huwebes ba? Huwebes ba? So, live po tayo. Pakipanood po yung mga latest vlog ko o lahat po yung pwede niyong pasyalan, yung mga vlogs ko. Pati yung doon sa bata, yung sa mag-ina na biyak ang paa. So, doon sa share ni Sir Alex Bukayo, salamat doon sa... kasi sabi doon sa vlog ko, nung in-interview ko yung mag-inang biyak ang paa, kamay at paa, sabi nila kasi sinumpa daw. So, nagbasa si Sir Alex or nag-send siya ng message regarding doon. So, thank you Sir Alex. Salamat. Kami sa daw, mga viewers. Kami po. Shout out po sa lahat. Kami sa daw, mga viewers. Good morning po sa inyong lahat. Dito ka kaya? Magbasa ka kaya dito?
Pasok lang po kayo sa live ko. Ayan, may isang viewers. Maga pa po kasi, no? Kaya kasi kagahapon di ako nakapag-live kasi, yun nga, kasi nga, Shout out sa'yo, malakas, Donita Rose, Cebuano. malakas ang ulan. Tsaka sakit yung tiyan ko eh. Oh, shout out sa'yo, Donita Rose. Miss ka na nila, Biller. Tagal na namin di nagkikita eh, ni Donita. Oh, kasi busy siya eh. So, habang hindi muna kami nagkikita, gumagawa muna ako ng mga vlog ko regarding sa mga bata. So, salamat dun sa mga patuloy na sumusuporta dun sa aking vlog. Napaaga po ba ako? Napaaga po ba yung live ko? Kaya, inagaan ko na kasi pagdating ng hapon medyo lakas yung ulan. Ba? Hindi ko masyadong marinig pagka nakatakot pag naulan ng malakas eh. Parang akala mo bagyo. Shout out po Ray Milan. Tagay na from Lovely Zamora. Maaga pa para sa Tagay, alas 5 lang yun. Kay Ray Milan, good morning. Baka tulog pa nga si Ray Milan eh. Puyat yun sa duty, sila ni Cheche. Sailor-pelot dyan sa mga kapitbahay namin. Shout out sa mga kapitbahay. Sa tabi-tabi. Dapat tayong viewers. Maaga pa kasi ay. Gusto, madaling araw. Gusto maaga. Hindi maaga pa ba yan? Oo, maaga pa. Siyempre, mga tao, tutulog Gusto, pa. madaling araw. Tutulog pa, di ba? Miss kadalasan, alas 10 ang gising yung mga yan eh. Madaling araw nga si Chris. Si Chris, madaling araw. Parang hindi ko pa napanood yun. Yung mga panahon eh. Parang hindi ko pa napanood. Mula dito, sa Batangas ka na. Shout out po sa mga viewers natin. Gising na po. Gigising eh, no? Tuwing kahapon, yung kanta niya. Hiram sa Diyos ang aking Kanta mo na lahat. Kakanta ako, nakakantahin ko. Hiram. Anak, Ha? ano, yung Jesus. Kantahin ko yung hiram. Pahiram ako niyan. Hinaan ko lang. Patay mo muna yung sounds. Kanta muna ako habang wala pang viewers. Habang pagising pa sila, ito muna ako, babad muna ako. Dahil, kakanta tayo ng hiram. Eto, good morning po sa lahat. Kanta to, ano to, Yung Jesus, yung ano ba yung title niya? eto maganda po tong kantahin. Isang puto yung Jesus. Hiram sa Diyos. Ito. Ang title po nito is Sino Ako? Sino Ako? God song po ito. Teka.
God song ito. Good morning po sa lahat. Ating kanta. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong tanghal, sino may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmula. Kung di ako umibig, kung di ko may bigyang halaga, ang buhay kong yandog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? God song po ito. Sino may pag-ibig, sinong nagmamahal, kung di ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko may bigyang halaga, ang buhay ko handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Kung di ako umibig, kung di ko may bigyang halaga, ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Di ako nagmamahal, sino ako? Yun po yung title ng kanta, Sino Ako? God song po yun. Gandang kanta nito eh. Hi, Chris Ulo. Hello. God song yung kinanta ko, kaya lang baka makopyright ako, kaya hindi ko siya nilagyan ng sounds. Pero maganda yung ano na yun. Sino Ako? Yun ang title. Ang ganda po ng kanta na yun eh. God song. Salamat, Chris Ulo. Salamat. Sino ako? Maganda yung kantang to. Sino ako? Ito tanging alay ko. Nakanta rin. Ang ganda rin to eh.
sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo, inangking lubos, ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Maganda po yung mga kanta, mga God song po, no? Nakikita ko dito sa video, sa cellphone. So, paminsan-minsan yung kung yung iba sa inyo walang ginagawa, makinig po ng mga gantong mga gantong God song. Pero pinaka-paborito ko pong kanta yung Sino Ako. Ayan po. Ayan. Hello po sa dalawang viewers. Chris Ulo, salamat salamat. Shout out po kay Ma'am Jojo from Tokyo, Japan, kay Ma'am Liz Sugano from Japan din po siya, sa mga OFW. Good morning po. Good morning po sa lahat. Magandang umaga po. Hello po. Good morning po sa lahat. Hi, Bitterman. Good morning po. Shout out sa'yo. Napakinggan mo yung kanta ko, Bitterman? Yung Sino Ako? God song yun. Kaya lang di ko lang lagyan ng ng sound ng kasi baka maano ako eh. Hindi ko pa kabisado kasi mga ng mga kanta-kanta. Baka mamaya eh. Hahaha. Sino Ako yon, title nun. Pakinggan mo, maganda yon. Gospel song yun. Napapanahon yun. Sino ako? Ba? Lalo na ngayon. Wala pa, mag-isa ka pa lang. Wala pa wala pa yung kakulitan mo, si Alex Bukayo. Hi, Miss Raketera. Good morning. Good morning sa'yo. Kay Daddy Jun Graho. Kay Jun Graho. Good morning po. Nakapasok ako sa live ni Kuya Jun kagabi. Kaya alam mo, lakas ang ulan. Sabi niya nga, inabangan niya yung live ko pero hindi ako nakapag-live. Hahaha. Maganda yung katay, boss ko lang hindi. Wow umaga ako nag-live kasi kagabi dapat gabi ako magla-live. Mga bandang bandang 6:30, lakas ng ulan, saka sakit ng tiyan ko, kaya hindi ako nakapag-live. Nag-live ako na maaga para kwento-kwentuhan lang, lang ligay din sa mga vlog, diba? Dapat talaga sa hapon maganda mag-live, no? Sa umaga kasi mga tulog-tulog pa eh, diba? Yung mga iba galing pa sa mga puyat-puyatan. Bitterman Maaga talaga ako nag-live. Mas maganda ba maaga o hapon? Bitterman, mas maganda ba maga o hapon? Maga ako nag-live kasi kaya nakain ko, parang may naman yung mukha ko. Shout out dyan sa mga viewers. Shout out sa mga viewers. Japan, Hong Kong, Singapore. Ayan, from Japan, Tokyo, Japan. Gising po, good morning po sa inyo. Japan, Singapore, USA, Canada, hello. Shout out po, good morning. Ayun, sa mga OFW, may background akong dito sa may background ako na shout out. Shout out ng OFW. Sa mga OFW, good morning. Gising na raw. Hagang manggising, Aga ko talaga nag-live kasi may pinag-usapan kasi kami ni Chris Ulo kanina. So, nakibalita lang ako sa kanya. Tsaka,
Yun, maaga ko nagising. Kasi kagabi, ang lakas ng ulan po dito sa Bulacan. Sobrang lakas, akala ko bagyo. Parang akala mo bagyo na eh. Sobrang aga kung magganito. Oh. Good morning po. Good morning, good morning, good morning. O, ganda ng sikat ng araw oh. Sobrang kagabi, sobrang lakas ng ulan, nakala mo bagyo, pero ngayon, tindi ng sikat ng araw, sobrang ko naman, para kang dinadaing. Maga pa lang yan dinadaing ka na. Yes po, pasok lang po kayo sa live ko, mga ka-loveliers. Balita-balita dyan. Regarding sa mga vlog. Huwag niyo lang po ako tatanungin ng math. Tsaka yung mga ibang nahiwala ako. Chris Ulo, shout out sa'yo. Maraming salamat. Ay, Chris Ulo, meron galing sa'yo. Si Ma'am Elsie Flora. Galing daw siya sa'yo. Nag-subscribe daw siya sa akin. Salamat. Oo. Viewers mo yun. Viewers mo talaga. Hello sa 4 na viewers. Maganda ba morning nyo? Hello sa 4 na viewers. Ito pala, meron na pala. Sorry. Umalingaw nga hapon na. Ang aga mo mag-live. Bitter man hapon, ma'am, kasi di mainit. Hehehe. Umaalingaw ang boses ni partner mo pangit sama ng buga nga ni Donita kung ano yun? Sabi ni Bitterman, sama ng bunga nga ni Donita kung di daw, dahil sa kanya, di daw mamumonetize si Chris Ulo. Bitterman, pakumbaba na lang tayo at mababa lang tayo nilalang. Di ka pala team Kaibig, Chris. Oo nga, napanood ko yon. Yan, regarding dun sa, yon, sinabi daw, hindi team Kaibig si Chris Ulo. Dun sa sinasabi na, yung sa pagkakalam ko po si Chris Ulo, bago pa niya na meet si Donita or bago pa lang niya na vlog si Donita is monetize na po siya. Monetize na po siya, matagal na po. Kung napapansin niyo po, pasyalan niyo yung kanyang channel, ang kanyang subscriber is 26,000. Tumataginting na 26,000. So, ibig sabihin, monetize na siya before pa niya ma-vlog si Donita. Yun lang. Ko lang yun. Comment ko lang yun. Kumbaga parang, yun lang ang pagkakaalam ko. So, totoo naman na maraming na monetize because of Donita. Shout out Ma'am Lizelle Dinglasan. Hello. Ate Lovely, sana po matulungan nyo din ako po sa... Hello din po kay Kuya Chris. Ito ba yung nag-message kay Chris Ulo? Yung nakikita ko sa message niya regarding sa... Ano yun? Isang taon na akong monetize, 2,000 pa. Oo, Chris Ulo. Alam ko yun, monetize ka na matagal na. Bago pa kita nakilala, oo. Na monetize ka na. Alam ko nga, monetize ka na matagal na. Ha? Ano na? Tama si Sir Chris Ulo. Hello, Ate Labis. Isang taon na po ako monitor. Oo, Ma'am Liz, kasi sa ngayon kasi meron kami mga naka-schedule na tinutulungan. Sa ngayon wala pa talaga kaming budget para sa, kasi alam naman ng marami na
personal namin na ano yon. So wala kaming sponsor. Siguro kung meron kaming magpapaabot ng tulong sa inyo, ayun po, sasabihin po namin sa inyo. Kasi sa ngayon wala po talaga ngayon kasi unang-una, yung mga bata kasi yung tutulungan namin, medyo hindi pa kami makapag-support ng ano dahil sa medyo kapos din yung aming financial na budget para sa kanila. Siguro po pag meron na, yun, bakit naman po hindi? No, Ma'am Liz? Ano yung solo? Off lang yun. Bitter man. Wala naman ako pinipirmahan kontrata sa team kaibig. Saan yun? Hindi mo nababasa. Opo, ma'am. Ako lang po, pasensya na po kayo. Humihingi po kasi ako ng kahit counting capital po. Oo, ma'am. Okay lang naman po yun, ma'am. Salamat, oo. God bless pati sa inyo po ni Kuya Chris. Salamat. Oo. Yung sa sinasabi pala yun sa team kaibig kay Chris Ulo, hindi ko alam yun eh. Kasi, Basta mo lang, off lang yun. Bitter man. Wala naman ako pinipirmahan kontrata sa team kaibig. Hindi mo nababasa. hindi ko nabasa. Oo. Akin na dito, ibasahin ko nga para, ano. Okay lang yun, ano. Sabi ni, kasi, ano po ba yung basihan para masabing team kaibig? Hindi ko po kasi rin, hindi ko rin alam kung ano yung basihan para masabi na team kaibig ka or ano po ba yung hindi ko po masabi talaga eh kasi maraming team kaibig pero hindi ko alam kung ano yon kung ang tawag ba doon? Meron ba yung may membership form ba yung na pinirmahan? Meron ba yung ano ba yan? May pinirmahan ba yan? Meron ba yung para masabi na official ka, na team kaibig ka? Or by mouth po lang po ba yan? Masabi lang na team kaibig ka? Or sasabihin sa'yo, team kaibig ka na, paano po ba? Hindi ko rin kasi alam eh. Hindi ko rin alam yung regarding sa team kaibig. So, maraming team kaibig pero hindi ko alam kung paano ang proseso po dyan sa pagiging team kaibig. So, si Chris Ulo, sinabi sa kanya, hindi siya team kaibig, hindi ko rin alam kung ano ba yung basihan para masabing team kaibig ka. Ano po? Good morning po sa 7 viewers. Oo nga pala. Sabi ni Chris Ulo, naghahanap nga ako ng pambayad ng kuryente namin eh. Oo nga, kasi sabi nga doon, bitter man, pautang nga muna. Chris Ulo. Sabi ni Chris, ikaw nga mapera, Sir Chris eh. Oo, ganito ano ko yung regarding sa bahay. Nung sinabi kasi yun actually hindi naman talaga sinabi ni Chris Ulo na yung regarding sa bahay. Kung napapanood nyo nga yung kanyang vlog na sinabi niya doon kaninang umaga na siya nga walang bahay, 'di ba? Nangungupahan siya. Paano pa siya magbibigay ng bahay, 'di ba? Ang narinig ko lang na sinabi nung unang punta namin ni doon na kasama ko si Chris Ulo at si Jun Graho, ang sabi ni Nanay Rosario is gusto nga niya nang lumipat kasi nga medyo may nagkakaroon sila ng problema doon sa tinitirhan nila. So hindi ko na alam kung ano man yung ni Nanay doon Ngayon tapos nabanggit ni Nanay na gusto niya nga daw, parang gusto niya magtindahan. Sabi ni Chris Ulo na hindi nga doon sa lugar kasi unang-una may tindahan na doon, nakakahiya naman doon sa may tindahan doon sa kabilang gilid na malapit kila Nanay Rosario. Tsaka kasi talagang yung lugar talaga makikita mo. Kaya medyo rin talaga dahil parang hindi rin si Nanay kasi nga nahihirapan siya dahil doon sa mga issue. Kaya sabi niya gusto niya lumipat. Pero ang dinig ko, hindi bahay, bibigyan ng bahay. Siguro sa ulo nga walang bahay, paano pa siya magbibigay, di ba? Parang pangit din ang narinig kong kahapon na team kaibig tungkol kay Chris Ulo. Oo nga, Bitterman, oo. Wala naman talaga sinabi, iba lang ang pagkakaintindi ni Nanay Rosario. Oo, totoo naman. So siguro, doon sa eksena na yon na pinanood nyo, doon sa eksena kung saan kinuha ng si Nanay Rosario na nasa labas ng sasakyan at si Donita raw sa loob,
Eh, ang sabi ni nanay, ipiniliwanag naman din niya ng bandang uli. Sabi niya, uupa. Pero wala pa po yun, wala pa po yun. Kumbaga, hindi pa ganun ka, yun. Napag-usapan pa lang po yun. Napag-usapan pa lang. So, yun nga, kay Kasulo, siya nga walang bahay, di ba sinabi niya, paano ako mabibigay ng bahay, di ba? So, yun, nililinaw ni Kasulo yun dun sa kanyang vlog. Tsaka, siguro kasi, di ba medyo, yung kasi ata yung pagkikita uli ni Nanay Rosario tsaka Donita. Wala naman talaga sinabi, iba lang ang pagkakaintindi na, oo nga, bali kasi, nabasa ko na pala yun. Yun nga. So siguro, yun nga sa sinabi ni Donita na dapat nga daw nagpapaalam si Chris, sila sabihan daw. So siguro, naipaliwanag lang ni Chris Ulo yung regarding doon sa sinabi ni nanay. So ipinaliwanag niya na hindi ganun yun. Kumbaga siguro nagkaroon lang ng konting hindi naintindihan or siguro kasi during that time na nandun si Donita sa sasakyan tsaka si Nanay Rosario, medyo parang may emotional, alam mo yun, yung parang may tension ng konti. Diba? Kita niyo naman sa pagdating ni Nanay Rosario kaagad na medyo na siya. Siguro kasi sa pagiging nanay kasi 'di ba? Opinion ko lang po sa pagiging nanay kasi syempre nanay siya 'di ba? Tapos nakita kaagad ni Nanay Rosario na nandun si Jeffrey sa loob ng sasakyan. So feeling niya, instinct niya kaagad na kukunin si Jeffrey. So hindi ko alam kung may nakapagpaalam ba kay nanay na Nay, kinuha muna si Jeffrey ni Donita, nandun sa sasakyan, nag-uusap lang yung mag-ina, nagkakamustahan. Wala siguro nakapagsabing ganun. So, hindi ko rin alam kasi wala ako dun sa mismong araw, dun sa mismong lugar, kung saan nagkaroon ng konting, na nakita na parang na-high blood si Nanay Rosario. Yun nga, si Nanay medyo na-high blood siya. Kasi nga, kita niya si Jeffrey doon. Akala niya siguro kukunin ni Donita. So hindi natin maanohan yung damdamin ni nanay kasi unang-una, nanay siya ni Donita. Tapos parang feeling niya siguro nababastos siya. Ganon siguro yung dating. So dapat sana na ipinaalam, Nay, kinuha muna namin sandali si Jeffrey, ay sinakay sa sasakyan, kinakausap lang ni Donita, yung anak niya. Pero hindi naman po isasama. Yung ganun siguro. Kasi nabigla rin siguro si Nanay Rosario, kaya ganun siya, no? Si Donita, hindi niya rin siguro, yung nasabi niya regarding kay Chris Ulo, na hindi daw mamomonetize si Chris Ulo dahil sa kanya. Hindi alam ni Donita na dahil wala ngang si Donita, wala siyang cellphone ngayon, hindi niya siguro napapanood na si Chris Ulo is monetize na siya before pa niya na vlog si Donita. Yaan nyo nagawa ko video mga issue para may content ako, hahaha. Kung sa bagay, pabor yan kay Chris Ulo yung content siya, haha. Oo nga, Bitterman, oo. Pabor kay Chris Ulo yan, oo. So, yun nga po pala, regarding dun sa vlog ko sa dalawang bata, update ko lang kayo, no? No, yun, sa mga hindi nakakaalam, una namin nakita sila sa 7-Eleven. Namamalimos, yung mag-ina, doon sa 7-Eleven. So, nung time na yon, binigyan namin sila ng pangkain. Tinatanong ko kung saan sila nakatira para alam ko kung saan ko sila pupuntahan, kung saan ko sila bibigyan ng tulong kahit pa paano. So, nung time na inaaya ko sila sa bahay nila, ayaw naman nila dahil mamamalimos pa nga daw sila. Mag-ina yun, nabiyakan pa at kamay. Tapos yung nanay is, meron siyang bingot, no? Hindi siya nakakapagsalita ng maayos, yung bata lang. Tapos iniwan namin sila, binigyan ko sila ng contact number ko. So, mga lumipas ang ilang araw, wala kumukontak sa akin. So, binalikan namin sila kahapon dun sa 7-Eleven. So, since wala sila dun sa pinuntahan namin sa 7-Eleven, hinanap namin sila kung saan-saan.
hanggang sa naalala ko yung sinabi ni nanay na doon daw siya nakatira malapit sa simbahan na may paradahan ng tricycle. So, inikot namin yun. Nakadalawang paradahan kami ng tricycle. So, pinagtanong-tanong ko sila hanggang sa may nakapagturo na doon sila sa bahay na malaki nakatira. Pero, kumbaga, hindi pala sila nakatira doon, yung kapatid lang. Pero, hindi kanilang bahay yun. Pinapabantayan lang. So, yung kapatid na nakita namin doon, ayun, sinamahan kami doon sa bahay ng mag-ina. So, nakarating kami sa bahay ng mag-ina. Yung bahay naman ng mag-ina na yon is hindi talaga kanila. Kumbaga parang nakasilong lang sila. Ang liit ng bahay, ang dumi-dumi. Pero ang liit ng bahay talaga. Butas pa yung bubong. Butas yung mga bubong, wala silang Walang higaan. CR. Yung CR nila, hindi ganun kaano. Talagang, kumbaga parang, talagang tumira lang sila doon ng, siguro may naawang kapitbahay na pinatira lang muna sila doon para may masilungan yung mag-ina. Makikita nyo naman yung sitwasyon nila di ba? Biyak yung mga kamay nila. Halos parang, yung bata, walang daliri, isa lang. Tapos yung kabilang kamay niya, medyo dalawa, parang ganyan. Tapos yung nanay, ngongo, tapos yung paat kamay niya, biyak. So, sa tingin ko, hindi talaga sila makakapagtrabaho ng maayos. Tapos, yung kapatid nilang lalaki, ganun din. Yung kapatid nilang lalaki, bingot din siya, si Kuya Aris, bingot din siya, tapos ganun din yung paat kamay niya. So, sa pagkakaintindi ko is lahi. Kasi, sa mother side daw yun eh. So, sa tingin ko, yung ganung sitwasyon nila is lahi. Pero yun dun sa bata, matindi. Kasi, wala, yung kabilang kamay niya, kung makikita niyo sa video, walang daliri, isa lang. So, yun nga po pala. Bali na nga ako kami na dala namin sila ng Jollibee kasi yung bata. Ang ganda ng batang yun eh. So, ano pa, magalang pa siya, nagmamano, tapos nangungupo, di ba? So, yun, dinala namin sila noon. Sabi ko, pag may biyaya ako, dadalan ko sila ng biyaya na para naman makatulong sa kanila kahit papaano. Pakipanood niyo po yung yung vlog ko na yun sa mag-ina. So, talaga nakakaawa sila. Sabi nila, pag hindi sila namamalimos, nangangalakal sila. Pati si Kuya Aris, nangangalakal din siya. Si Kuya Aris, minsan nag-show siya. Masali siya sa mga contest para may pera siya. Kasi sila lang magkapatid na lang nagtutulungan. So, si Aris walang asawa. Si nanay din walang asawa. Patay na yung asawa niya. So, sila na lang talaga tsaka yung pamangking niya. Yung pamangking niya, si Arcangel, anak yun ng kapatid na hindi na nila malocate kung nasaan. So, yun, lahi nga nila yung may bingot dito. Yung batang si Arcangel, siya napaoperahan pa siya ni Kuya Aris. Kasi nung time na kumikita si Kuya Aris, napaopera pa niya. Pero makikita niyo yung sitwasyon nila na talagang, yun, nangangalakal lang sila kasi pandemic na, di ba? Tapos maraming saradong business establishment. Kaya, yun, ginagawa nila, nangangalakal, nangihingi lang. Kung Bitter man, maganda yan. I-tulpo para si Donita i-rehab. Si Jeffrey ilagay sa DSWD. Si Nanay Rosario ilagay sa home for the aged. Home for the aged. Tapos pinagkakaguluhan ng Team Kaibig. Oo nga. Ulitin ko, basahin ko, Bitter man. Maganda yan. Itulpo. Para si Donita i-rehab. Si Jeffrey ilagay sa DSWD. Si Nanay Rosario ilagay sa Home for the Agent. Tapos pinagkakaguluhan ng mga team Kaibig. So, yun yung message ni Bitterman. So, ayun nga. Bitterman, binasa ko 2 beses yan. Yun nga, doon sa aking vlog. So, yun, kawawa talaga yung mag-ina kasi talagang wala silang, meron silang tindahan na maliit na mga candy lang, sisirya yung laman, tapos 3 itlog yung binibenta nila. Yun, galing daw yun sa SAP, nakakuha sila ng 1,000. So, yun nga, kaya meron silang ganun. Pero, kung walang magbibigay sa kanila, kung di sila makakapagpalimos, di sila makakalakal, hindi sila makakain. Yun yung kanilang sitwasyon. So, nakakaawa, di po ba? Yung iba po kumpletong pat kamay, di ba? Makakapaghanap buhay pa. Sila talaga, as in wala, as in
Wala talaga kasi yung paat kamay nila. Tapos si nanay, okay na sana si nanay, may mga ilang daliri pa siya eh. Kaso, hindi mo naman siya maintindihan kasi yung pagsalita niya, medyo bingot nga siya dito. So, hindi ko maintindihan gano'n yung pagsalita niya. Yung ang pagturo niya sa akin ng bahay niya, yung una kong nakausap. Natanda ko na sinabi niya, sinisenyas na lang, simbahan, may parada ng tricycle. So, kaya ako sila na-locate, kaya ako sila napuntahan sa bahay nila. Pero, yun nga, nakakaawa sila sa... Kaya nga sabi ko nga, kung pag may biyaya ako, pag may pera ako, puntahan ko sila, dalang ko sila ng grocery. Kasi makikita niyo naman yung sitwasyon nila na kailangan talaga nila yung tulong. Kasi yung iba nakapagtrabaho, kompleto yung paat kamay, di ba? Yung iba nga, di nagtatrabaho, paat kamay nila kompleto eh. Yun pa kaya na gustuhin man magtrabaho, eh wala silang magagawa. Kasi nga, ganun yung sitwasyon ng katawan nila, di ba? May kulang. So, yun nga po mga ka-loveliers, sana nga meron din magandang kalooban na tumulong sa kanila. Shout out po kay Ma'am Eva Sistoso at Cesar Canalita. Good morning po from lovely Zamora. Ayan po. So, yun po, ano na lang po yung mga vlog ko, paki-subscribe, paki-like and share na lang po para mas makatulong tayo sa iba. Sa pamamagitan nun. So, lagi lang po tayong manood para po. Shout out po sa mga OFW dyan. Gising-gising na. Umaga na dito. 9 na dito mahigit sa Pilipinas. Gising na po. Kay Ma'am Liz Sugano from Jojo Tokyo, Japan. JMTV Japan. Good morning po. Kay Ma'am Maria from Europe. Elsa Flora. Good morning po. Elisona Belisanto from Baguio, new po yun sa aking channel. Sinaida Barameda from Canada. Arlene Wilcon from Vancouver, Washington, Canada, USA. So hello po, good morning po, good morning sa inyong lahat. Kay Ma'am kay Ma'am Sitang Vlog, hello po. Kay Ma'am Flora Verances, hello po. Salamat po. Pasyal po kayo sa channel ko. Comment lang kayo dyan. Shout out lang kayo dyan. Yes po. Salamat po sa 13 viewers. Salamat po ng marami. Oo. So, si Donita nandun nata sa ano siya ngayon eh. Kila Sir Jojo, no? Ayan, shout out kay Sir Jojo Albasan. Good morning. At saka sa kanyang may bahay na si Mrs. Janet Albasan. Hello po. Hello po. Jun Graho, pasyal ka. Ngayon ka na makapasyal sa aking channel ulit. Kasi kagabi hindi ka nakapasyal dahil hindi ako nakapag-live. Yes po. Hi po sa 13 viewers. Hello po. Asan kaya si ano ngayon, no? Nanay Rosario, no? Sa bahay niya siguro, no? Shout out po dyan sa mga tito ko sa DRT. Yan, shout out po sa mga taga DRT Bulacan, Remedios Trinidad Remedios Trinidad yan sa mga taga Bulacan, sa mga uncle ko dyan. Oh, sa mga pininsan ko dyan. Hello, good morning. Ayan, si Antonio Vicente. Hi, ano to? Paano pronunciation ito? Nitin, ano to? Paano po pronunciation ng pangalan niyo, ma'am? Nitin ba yan? Nitin, hi, hello. Yes, ma'am. Bago po kayo sa channel ko. Salamat po sa pagpasok sa channel ko. Oo, sa mga DRT sa uncle ko, Antonio Vicente, tsaka kay kay Anilo Vicente. Yan. Mga sibulburo dyan, hello po. Good morning. Kay Tita Ine, hello Tita Ine. Ano ka dyan? Kamusta ka naman? Paano po pronunciation itong Nitin ba to? Nitin Guda. Tama po ba? Nitin Guda?
Hello ma'am, good morning. Good morning po, hi po. Salamat sa pagpasok sa aking channel. Yes po, good morning po. Sa mga bagong pumapasok sa aking channel, welcome po. Salamat po ng marami. Si Sir Alex, tulog pa siguro yun, no? Tulog pa siya. Tulog pa si Sir Alex, kaya hindi pa makasabay. No, bitter man? Oo. Ayan, hindi pa siya gising. Tulog pa. Sabi mo, Sir Alex, tulog-tulog ka pa dyan. Gising na. Hello po sa mga OFW. Bahing ako, hindi natuloy. Good morning po dyan sa anak namin. Sa anak na dito sa Mura, good morning po. Ay, hello. Oo, Lito Zamora, good morning. Oo. Birthday ba? Birthday ba ng anak niya? Birthday na yung anak natin. Oo nga, birthday nga ng anak niya. Yung inaanak namin. Oo. Good morning po. Good morning. Oo. Lito Zamora, birthday nung inaanak namin Happy ngayon. birthday! Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Malungkot ng ano mo. Ha? Yung sigla. Hello, good morning po. Pasok lang kayo sa channel ko. Salamat po sa 12 viewers. Maga po ba masyado? Kaya po medyo parang tamad-tamad pa. Oh, good morning, good morning, good morning po. Hey Sir Jojo, hello. Kaya Miss Elaine. Happy birthday sa anak namin. Happy birthday sa Mura. Oo. Happy birthday sa inaanak namin dito sa Mora. Hello. Okay, kila kila Jun Graho, hello. Kay Michael Bards, hello. Hello, busy si Michael Bards. O yan yung mga namin. Hello po. Sige, send lang po kayo ng message. Shout out po sa family sa Mura. Shout out po, shout out sa mga family sa Mora. Shout out po. Yan po, shout out Good po. morning po sa inyo. Hey, good morning. Hey. Dito ka na, oh. Lumapit ka dito para ma-shout out mo. Ayan, meron kasing maalingaw doon eh, shout out daw. Yes po. Shout out sa lahat, sa mga OFW. Mr. Rakitera, hello. Hello po. Taiko family, shout out po. Taiko? Taiko. Sa mga Taiko family, shout out po. Shout out. Amit. Taiko. Leon. Ha? Shout yan, si Amit at si Leon. Mag-asawa, Taiko. Taiko. Yung mag-asawang Taiko, shout out po. Amit at si Leon. Ameg. Amit. Amek at saka Leon. Shout out po. Yes po. Pasok lang kayo sa aking Family channel. de la Cruz po, shout out po dyan. Kanino? Family de la Cruz, shout out po tayo. Shout out po, Midamiga shout out po. Family de la Cruz, shout out po. Midamiga shout out po. Good morning, Family de la Cruz. Kay Ma'am Shu, sa Liz Sugano. Family Timbal dyan, shout out po. Ay, kay Rowena Timbal po. Tsaka kay Ernesto Timbal. Mga Timbal, shout out. Shout out kayo dyan. Oh, shout out po sa mga Timbal. Family Timbal. Oo. Shout out dyan, kala John, Dalan. Shout out dyan, kala Jebaste sa Mora, shout out po. Oh, shout out kila Baste Zamora. Shout out. Shout out po. Yes. Pasok lang po kayo sa channel ko. Shout out po Opo. mga Riandino family. Good morning po sa inyo. Anong pangalan? Riandino family. Riandino family. Good morning po sa inyo. Magandang umaga po. Good morning. Gandang umaga. Shout out.
Kapitan Alvin Tolentino, shout out po. Good morning po, Kap. Oh, sa kapitan sa Novaliches Barangay Gulod, shout out po. Ray Aldrin Tolentino, shout out po sa aming barangay Shout out po, captain. Kap. Good morning po, Kap. Good morning po. Mga Ninjal family. Oh, sa Ninyal family, good morning. Good morning sa mga Ninyal family. Ninjal, good morning. Oh, sa Frank mga Ninjal, good morning dyan. hello ka Frank Ninyal, good morning sa iyo. Good Oh, kay morning. Kila Conrad Casing, hello, good morning. Shout out po. Sila Shout- Ma'am Chip dyan. Villa Brosa. Good morning sa inyo lahat. Oh, good morning po sa inyong Villa lahat. Brosa family. Ano pangalan? Villa Brosa family. Villavrosa family, good morning po. Shout out, shout out. Hat na hat ngayon yung ano? Hat na hat ngayon Good yung... morning po. Shout out po sa mga pamilya. Pamilya nyo dyan. Nakasino-sino man kayo. Mag-ingat kayo parati. Po, salamat po. Silang mga bato na kasi na bata. Hindi mo ng buhay. Rock Hills, hello po. Pa-shoutout ko kay Chris Ulo, idol. Rock Hills, shoutout daw sa iyo, Chris Ulo. Ano ka daw niya? Idol ka daw niya, Chris Ulo. Rock Hills. Shout out po dyan sa mga kabats ko. Nag-aaral ako. Mga college dyan. Saan kayo dyan? Mga tidik-tidik ng mga kabats ko. Kapit mo. Oh, shoutout nga po pala sa mga kabatch ko sa St. Augustine. Sa St. Augustine po, School of Nursing, shoutout po. Kila Ate Jessica, shoutout sa iyo. Oh, sana magkaroon ulit tayo ng reunion. No? Kila Ate Jessica. Yung ano ko sa Isa lang ba yun? Dito ka lang. si Jessica, si Kuya June, si Lino, mga kabatch ko sa St. Augustine. Ito yung pangalan. Sino pa ba yun? Si Rose. Rose, hello. Kay Raquel. Sa mga kabatch ko sa St. Augustine sa Lagro School of Nursing. Shout out. Sana magkaroon ulit tayo ng reunion, no? Tsaka sana kompleto na tayo. Kompleto na tayo kasi karamihan yung iba nasa ibang bansa eh. So, shout out. Shout out rin dyan yung mga kabats ko sa ibang bansa. Mga pangalan. Yung mga friend ko dyan sa ibang bansa, kay Josephine Ramos, hello. Oo. Sa ano siya? Sa Middle East siya. Sa part siya ng Middle East. Oo. Kabatch ko siya nung high school sa mga Bagumbong Caloocan. Bagumbong Caloocan po. So, mga kabatch ko sila. Yan, sa batch 96, hello po. Nag-reunion na kami dati dun eh, pero hindi ako naka-attend. Sa kabatch ko sa St. John Technological College of the Philippines, hello. Shout out dyan sa mga kabatch ko nung 1997. 97. Saka shout out din po sa lahat ng mga nakilala Clark ko, mga Gaming, client hello ko. kay Nanay Deling at Tatay Eli. Watching from Dasmariñas, Cavite. Hello, shout out po from Clark Gaming. Well, hello kay Nanay Deling at Tatay Eli. Watching from Dasmariñas, Cavite. Hello, ma'am. Hello, Nanay Deling, ha. Oh, salamat po. Shout out po sa inyo. Hello po. Shout out din pala sa mga client ko. Sa makilay sa akin. Oh, shout out po sa mga client ko sa pag nagpapatato ng kilay. Salamat po. Salamat po sa mga naging client ko. Malaking natulong po nun sa akin. Salamat po ng marami. Kay Ate Ning. Ano apelyido ni Ate Ning? Yung tinatuan ko kahapon. Ate Ning, salamat. Oo. Ilongga yun eh. So, bait nun sa akin. Pinaalmosan pa niya ako. Tapos kape-kape. Ano pa kami? Milo, chikahan pa. Salamat Ate Ning ha. Salamat. Lahat po na naging client ko sa pagtatato, salamat po. Maraming salamat. Sa mga taga Bulacan, taga Santa Lucia, taga Novaliches, Valenzuela, sa North, SM North. So, salamat po sa mga nagpatato sa akin. Novaliches, yan. Marami pong salamat sa mga
sa mga nagtitiwala sa akin magpatato, magpa-lashes. Salamat po. Garay. Sa mga taga-Garay. Oo, salamat po. Kay Ate Jessica, salamat. Sa classmate ko nung St. Augustine, salamat. Oo, sa mga kabatch ko, may hinahanap pala akong friend ko eh. Matagal ko na siyang hinahanap. Classmate ko siya sa college. From St. John Technological College of the Philippines. Pangalan niya Juliet Miranda. Matagal ko na siyang hinahanap. Best friend ko siya nung college ako. Kasama namin sila Trigel Ingalia. Ngayon si Trigel nasa Aklan. So, hello Juliet. Sana kung mapanood mo tong aking YouTube para magkita naman tayo. Matagal na kitang hinahanap eh. Since nung college tayo, di pa tayo nagkikita. Wala na akong balita sa iyo eh. Doon pa rin yung sa mother ko nakatira, Juliet, yung pwede mo akong puntahan doon kay mother. Kung natatandaan mo pa, no? So, Juliet, hello. Sana makita na kita. Matagal na kitang hinahanap eh. Sa classmate ko nung best friend ko nung college. Share na pala dyan kay Larny. Sabi ni Chris Ulo, may uutangan po ba rito? Bakit mangungutang ka, Chris Ulo? Bakit? Di ba magbibigay ka nga ng bahay? Joke lang. Oh, bakit? Mayaman ka nga daw eh. Ha? Mayaman ka nga daw eh, magbibigay ka ng bahay. Sarap dyan, kay Larny, Galario, pagaling po kayo. Ay, kay Larny, oo, pagaling ka. Larny Galario. Hilario? Dalario. Pagaling po kayo. Ay, Larny and Dalario, pagaling po kayo. Ma'am Larny, pagaling po kayo ah. Malalampasan niyo yan. Siya eh. Third chemo na niya, no? So, huwag ka mag-alala, ma'am. Gagaling ka din, no? Basta pray lang tayo. Sabi ni Chris Ulo, kulang nga pambayad ko ng kuryente. Wow. Chris Ulo, kulang ba? Totoo ba yan? Baka di sila maniwala, no? Kasi yung mga vlogger na katulad namin, kami lang din nakakaalam kung ano talaga yung totoo sa buhay namin, eh, no? Akala nila mapera ka, eh, no? Hindi nila alam. Shout out. Hello sa mga viewers dyan. Hello po. Pasok lang kayo sa channel ko. Comment lang kayo. Okay, Ma'am Delia. Hello, Ma'am Deli. Hello, Ma'am Deli. Salamat po sa palaging panonood. Kay Ma'am Dorotan, Maricel Dorotan. Hello. Oo. Hello, Ma'am Maricel. Gising ka na. Naka-duty ka ba? Okay, Lily Baro. Hello. My mom is an avid listener. She's always watching your vlog po. Nanay Deling and Tatay Eli po. Thanks po for shout out. Greet ko lang din po si Suel ba yan? Suel, 2 months na po siya doon. 2 months na po siya doon din po kay Olive at Claret. Hello po. Hello. Oo. Kay Nanay Deli tsaka Tatay Eli, hello po. Suel po, 2 months yun. 2 months, baby po ba yun? 2 months na po siya doon, tay. Ha? 2 months na po siya doon. 2 months na siya doon. Kay Olive at Claret. Hello po. Hello po. Salamat po Nanay Deli tsaka Tatay Eddie. Salamat po. Clark, hello. Salamat po sa inyo. Good morning po. Salamat po. Good morning. 2 months baby po siya. Hello. Ang cute siguro ng bata. Pag baby pa, cute eh, no? Ang cute eh. Ano yung lalaki, babae po? Galing ng pangalan niya, no? Hirap bigkasin. Paano bigkasin yan? Paano yan? Morning din. Antos. Saide Joshua. Ano yun? Saide Joshua. Good morning. Babae po. Talaga. Cute naman. Like, oo. Send mo sa akin picture patingin. Cute niya mga baby na yan eh. Saide Joshua. Hello, good morning. First time niyo po sa channel ko na mag-view.
Babae po. Cute pag mga babae, no? Pag mga babaeng baby, maganda damitan eh. No? Pag lalaki kasi, medyo isa lang yung, kumbaga isa lang yung, sa babae kasi pwede mo lagyan ng mga ipit, mga ribbon, ang hikaw. Tapos yung mga damit nila, bongga-bongga, di ba? Shout out po dyan sa mga family Milan. Shout out po sa mga family Milan. Hello po, Good morning gising po na. dyan sa Good mga morning. gugulay ng mga pasaway. Sa mga nagugulay dyan, good morning. Good morning, oo. Kila Nunoy sa mga Milan. Hello. Subscribe niyo po ako. Please subscribe my channel. Love Pa-like yours and vlog. Love yours vlog. pa-like and share. Love yours vlog. Lovely Yours Vlog. Hello. Babae po. Oh, cute ng baby na siguro nito 2 months eh. Hello po sa lahat, sa 9 viewers. Salamat po. Ha? Mga 4 months na, hindi na cute. 2 months lang. Hindi naman. Cute naman mga bata eh. Mga bata cute yan lagi. Shout out po. Salamat po. O, dyan sa nanay ko. Hello, mama. Ay, oo, salamat. Sige, opo, send ko po yung picture. Pic po, cute niya. Tagasan po kayo? Tagasaan po kayo, Clark? Tagasan po sila? Clark Pampanga. Clark Pampanga daw. Tagasaan po kayo? Dito lang po ba kayo sa Philippines? Or saan po kayong lugar dito sa Pilipinas? Tatari ka lang. Happy birthday. Oh, happy birthday daw sa tatay ko. June 7. Oh, sabi ni ayun oh. Sabi ni partner. Makiwalisan yung bubong ko dyan. Para hindi magulo. Pakibalisan daw yung bubong. Baka magulog yung Oo, sinabi ko na yun kay mama. Oo, yung babae kasi namin doon sa Novaliches. Taga Greenwood, Dasma po kami. Wow, sosyalin Dasma. Dasmariñas, Cavite. Wow. Shout out po dyan, mga taga-Marinas. Yes, shout out po sa mga Dasmariñas, Cavite. Hello po. Taga dyan si di ba Ma'am Liz Sugano, taga dyan ka. Pero ngayon nasa Japan siya. So, balak niya umuwi ng Pilipinas. Sabi niya, call niya raw ako pagdating niya ng Pilipinas kasi medyo... Cavite, di ba? Malapit na yun. Las Piñas yun, dito sa Marinas. Maganda yan. Magkaiba ba yun? Sige Ma'am Liz Sugano. Good morning po dyan sa inyong lahat. Liz Sugano, hello po. Lahat ng taga Das From Marinas, Japan, Cavite, from good Japan. Good morning, good morning. Good morning po sa lahat. Good morning Mga po. taga Das Marinas, good morning. Taga Dasmariñas, Cavite, good morning. Good morning, good morning. Gising-gising na po. Maga na, tanghali na. Tanghali na. Yung mga gusto mag-inquire, yung mga nagme-message regarding pala sa tattoo ko. So, send lang kayo ng message. Pagka, sasagutin ko naman po yun, lahat po ng message ninyo. Yung mga nag-i-inquire regarding sa tattoo. So, send lang kayo ng message. Pupuntahan ko po kayo. Pupuntahan ko po kayo. Saan man kayo lupalop ng mundo. Joke lang po. Basta po, send lang kayo ng message. Send lang kayo ng message sa akin kung saan kayo pwedeng puntahan. Kasi ganun lang naman usually through FB, nagme-message sila sa akin para dun ko sila makakausap. Then ngayon, pag sinend nila sa akin yung name, address, contact number, so pinupuntahan ko naman yun pag interested po talaga. Shout out ka pala sa mga idol ko, Bal Santos Matubang. Shout out po sa mga aking mga idol, Bal Santos Matubang, Tekram, kay Pugong Biyahero, at saka kay Jojo Albasan. So, good morning po mga idol. Good morning po. Good morning po sa mga idol. At saka dun pala sa aking idol din, si Ann. Si Ann Klotz. Yung sa beauty product. Gusto ko yun si Ma'am Ann.
At saka si Leticia. Idol ko si Leticia. Sa pag-makeup. Galing ng batang yung mag-makeup eh. Tsaka kay Ma'am Ann. Galing din ni Ma'am Ann. Pinapa-shoutout din po ni Nanay Deling yung kapatid niya po sa Palo Leyte. Palo Leyte, good morning po. Mga taga Palo Leyte, si Lito Rolly po. Hello, mga taga Palo Leyte. Good morning po. Kay Tito Rolly. Good morning po, Tito Rolly. From Palo Leyte. Good morning po. Shout out po sa inyo from Nanay Deling po. Mga taga Leyte po, shoutout po dyan. Good morning sa inyo lahat. O, doon sa aking hipag ko si Trisha. Hello, kailan ka uwi dito? Uwi ka na dito. Uwi ka na dito sa Novaliches. Pero nasa Bulacan po ako Wala po ako sa Novaliches. Shoutout po sa mga taga Shout Leyte. out. Good morning, mga taga Leyte. Ingat po kayo Taga dyan. Leyte. Hello Ingat po. kayo, ingat. Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning. Good morning sa mga taga Luzon, Visayas, Mindanao. Hello po, shout out po. Good morning po. Lovely Years Vlog po. Okay, Nanay Deling, ano ko to regular viewers ko daw to Isa sa mga regular viewers ko. Salamat po ng marami. Maraming po salamat. Yan nyo, baliktaran pa yun Salamat ng marami. Maraming salamat. Palo Leyte, good morning. Tito Rolly, good morning. Salamat po. Sa mga bagong subscriber ko, salamat. Yung taga Baguio, salamat po. Doon pala sa aking friend, dati kong, yung nakaka-chat ko na friend ko rin hanggang ngayon, si Sir Romel. Romel Tulidan, taga Baguio siya. Hello, good morning sa'yo, Sir Romel Tulidan. Good morning. Good morning sa mga taga Baguio. Good morning. Shout out. Mga taga Baguio. Masarap dyan. Lovely Years Vlog po. Sir Romel, good morning po. Salamat po sa inyong mga chat-chat sa akin, sa pag-uusap natin. Salamat sa mga taga Baguio. Hello. Maganda din sa Baguio, malamig. Lalo na ngayon nag-uulan, di ba? Caprito, shout out. Good morning, Caprito. Caprito, good morning. Shout out sa'yo. Clark. Opo, suki po talaga si Nanay Deling po mula po kay Orange Blue. Hello, Orange Blue, shout out sa'yo. Di ka na pumapasok sa channel ko. Busy ba? Busy? Shout out sa'yo. Good morning sa'yo. Oo, from Orange Blue Thank you. Shout out sa'yo. Pasok ka sa channel ko, Orange Blue. Miss na kita. Di ka na pumapasok sa channel ko. Busy ba? Sobra? Pagod? Pagod sa trabaho? Good morning. Ay, Orange Blue. Good morning. Ngayon ka lang uli na pasyal. Anong ginagawa mo, Orange Blue? Naliligaw ka na. Ano ba to? Opo, busy po ngayon. Talaga po. Ano po ba si Orange Blue? Lalaki o babae? Male or female? Busy ba? Kaperahan? Orange Blue. Busy sa work? Orange Blue. Thank you Orange Blue. Thank you. Si Alex Bukayo wala. Si Jason wala din. Jason na madalas na Jason Velasco. Pasok ko sa channel ko. Kamusta? Ha? 5 minutes na lang po. Mag-e-end na po ako sa aking live. Babae po, nagbabakasyon lang po from Japan. Talaga, si Orange Blue from Japan siya. Oo nga, Babae po, bakasyon lang, bakasyonista. Wow. Tagasan si Ma'am Orange Blue? Tagasan po kayo dito sa Pilipinas? Pasalubong naman dyan, kahit chocolate lang. Pasalubong daw kahit chocolate lang. May echo, narinig mo? Orange Blue? Chocolate, maka-chocolate no? Kala mo may chocolate. Kahit mga lapad-lapad dyan, pasalubong naman. Galing Japan. Pasalubong Jokes naman lang. daw. Jokes lang. Anak siya ni Nanay Deling. Talaga. Pagbalik ko, chocolate. Pagbalik daw ko, chocolate. Okay lang po, joke lang po yun.
Oo. Joke lang, pero kung tututuhanin niyo po, Yung mga lapad-lapad natin dyan. lubos ko pong pasasalamatan kahit na yun sa ako tututuhanin niyo magpadala ng chocolate. So, thank you. Masama daw tumatanggi sa grasya. Pag tumatanggi daw sa grasya, lumalabo ang mata. Joke lang po. Salamat. Okay lang. Kahit totoo hindi, okay lang. Hindi ako masyadong nakakain ng chocolate kasi siya, di po ba pag nasobrahan? Pero lahat naman ng sobra, masama no. Pero sige, kung papadala nyo, open arms po yan. 2 open arms. Kasama pa kung papadala nyo akong chocolate, mabibigyan ko yung mga bata. No? Kaya alam, dami ng bata no? Hindi ko alam kung sino mga bata yung bibigyan. Kaya salamat po ng marami. Noodles ng Japan na lang. Oo, okay lang po. Kahit ano po, basta maluwag sa kalooban. Mas masarap. Oo, yung mga seaweed ng Japan. Oo, masarap. Oo. Oo, yung mga tea nila, masarap, no? Oo. Healthy nga yung mga nila eh. Actually, yung tea talagang healthy yun. Healthy talaga. Ako kasi addict ako sa kape. Pero nagbabawas ako ng kape kasi sumasakit yung dibdib ko, nagpapalpitate ako. So ngayon, pero sa tea, mahilig din ako. So, marami akong tea din dito. Lagi yun ang iniinom ko eh. Kasi mas healthy daw yung green tea. Oo, salamat po. Nanay Diling, salamat po kay Tatay Eli, kay Orange Blue, salamat. Sa mga taga Japan, hello, good morning. Sana isang araw makarating ako ng Japan. No? Gusto ko marating ng Japan eh. Middle East, nakarating na ako pero iba pa rin sa Japan, no? Yun ata yung mga pinapangarap ng mga tao makarating ng Japan. Karamihan yung Japan, Europe, di ba? Israel. Nakapunta na ako ng katabi ng Israel, yun lang. Nagtrabaho ako doon. OFW din ako eh. So, sa ako, Beirut, Lebanon. So, yung Beirut kasi part yan ng Israel dati. Sa pagkakaalam ko, part yan ng Israel. Kumbaga, hinati lang. Hinati. So, Beirut, Lebanon. So, ngayon, hati na yan. Iba na yung ng Israel, iba na yung Beirut, no? Sa Japan, gusto ko makano yung cherry blossom. Diba? Gusto ko makita yung cherry blossom. Ay, may shoutout dun sa babae nagpapatira dun sa babae sa ilalim ng lamesa na na-picture namin dun sa vlog ko. So, shoutout sa'yo. Pagka may kami, babalik kami dyan. Kasi yung babae sa ilalim ng lamesa, binabati rin po ni Nanay Diling yung kapatid niya sa Germany. Si Tita Linda. Hello from Nanay Diling, kapatid po niya sa Germany. Si Tita Linda. Hello po, shout out po Tita Linda from Nanay Diling. Shout out po Clark. Thank you. Doon sa sana po panoorin yung mga vlog ko, pati yung babae sa ilalim ng lamesa. Yun pinapanawagan ko yun kasi nawawala yun eh. Hindi naman nawawala, nandun siya pero wala nakakilala sa kanya kasi hindi siya nakakapagsalita. So doon sa mga nakakilala sa kanya, baka may masabi sa pamilya, baka matagal na siyang hinahanap. So, yun nga po, patulong na lang po na makita siya nung mga kamag-anakan niya, nanay niya, kapatid niya, kung may anak man siya, sana matulungan siya. Ano po? Nanay Linda, hello po from Germany. Nanay Linda from Nanay Diling po. Shout out po kay ni Nanay Diling. Hello po. Yun po, pakiusap ko po na panoorin niyo po yung mga vlog namin, pati yung bagong vlog po namin tungkol doon sa bata, sa mag-ina na biyak ang paa na binalikan namin kahapon. So pakipanood na lang po. Marami pong salamat. Maraming salamat po sa lahat sa visit sa channel ko, sa live ko. Marami pong salamat talaga. Malaking bagay po yung pag-visit niyo sa channel ko. Yung nakakausap ko yung mga, kagaya niya, yung iba natatandaan ko na. Yung mga sila Liz Suganov,
si Flora Verances, Jojo, from Tokyo, Japan, kay Ma'am Dorotan, oo, kay Ma'am, sino pa ba? Elisona Belisano from Baguio, si Naida Barameda from Canada, kay Arlene Wilcon from USA. So, yan kahit pa paano po natatandaan ko na yung mga pangapangalan po ninyo. Ayan kay Orange Blue, kay Nanay Diling, si Nanay Diling, tanda ko yan. Oo. Kay Sitang Vlog, o kay Ma'am Sitang Vlog, hello sa iyo ma'am. Flora Berances po, opo, natatandaan ko rin po yan. So, Orange Blue, oo. Enjoy mo lang yung bakasyon mo dito. O, minsan-minsan lang ka makabakasyon. So, pag nasa ibang bansa kasi tayo, work tayo ng work, di ba? Pagdating dito, bakasyon to the max naman yan. Sa mga taga Dasmariñas, Cavite, Leyte, oo, salamat. Sino pa ba? Kay Bitarman, hello, thank you sa'yo, Bitarman. Chris Ulo, kay Clark Gaming to, Rock Hills, hello. Kay Nitin Goda, hello. Lovely Zamora, Bitarman, Chris Ulo. So, Lisel Dinglasan, hello sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga pamasyal sa channel ko. Maraming salamat po. Pag mag-live ako, announce ko rin naman yun. Pag minsan mapapasyal ako sa ibang channel. So, baka po mamayang gabi, makapag-live po ako ulit. So, ngayon, laba-laba muna kami. Pupunta muna kami, magpapalaba muna kami. Kasi dito sa amin, walang tubig pa. Supply lang ng tubig, deliver lang. Ganun lang dito. Bali ngayon ang ginagawa namin kasi nga, 'di ba, walang tubig, deliver lang. So nagpapa-laundry lang kami. So inaano lang talaga namin yun excuse me. Makapagpa-laundry kami kasi wala talagang tubig kahit gusto namin maglaba dito. So mamaya alis kami para magpa-laundry. Laundry tapos bili lang ng konting paranghalian. Yun lang naman. So hello sa mga OFW, take care po always take care, baliktad, vibes versa, no? Salamat po, mag-ingat po tayo lagi, pag-ingatan natin sarili natin. So, yung aking paboritong kanta, pakinggan niyo po, Sino Ako. So, God's song po yun. So, panoorin, pakinggan niyo po sa YouTube din, meron din yung mga, search niyo lang po, Sino Ako. Sa mga vlogger, kapwa ko vlogger, thank you, kila Hans Ulo, Michael Bart, Jun Graho, salamat po sa mga katim Kaibig, kila Sir Jojo, sa lahat po salamat. So, mag-ingat po tayo lagi po tayong wag muna tayong lalabas-labas masyado kasi nga 'di ba yung panahon. So, kung hindi naman importante na lalabas, so wag na po muna sana kasi para maiwasan natin yung pagkakasakit. Kasi ngayon alam naman natin na nandiyan pa yung pandemic natin, no? Ingat po tayo sa mga OFW, ingat po sa mga viewers ko, subscriber, maraming salamat. Ingat po tayo. God bless po. Bye-bye po muna. Bye-bye. God bless. Bye-bye po.